Kukunin ko yung pinagawa kong jersey kay JY Print. Laki ba itong dala ng truck ko? Katakot baka malaglag. Bakit mo kasi papasok, sir? Nakita na nga pumasok yung truck. Tutuloy pa. I wanna start a revolution. Alright, so pupunta tayo ng Santiago ngayon, guys. Isa na naman to sa mga personal vlogs. Kukunin ko yung pinagawa kong jersey kay JY Print. Shout out JY Print. And at the same time, bibili na rin ako ng mga groceries para sa aking baby. Hindi na rin ako naglagay ng second cam ko at tiyatamad ako mag set up. Ayun, speaking of JY Print pala, guys. Alam nyo bang si JY Print meron din siyang channel. Medyo nag-uumpisa pa lang siya mag motovlog. And ayun, nangangapa pa rin kung ano yung niche niya o ano yung mga magiging content niya. Sa ngayon, kung gusto niyo siyang suportahan, kapwa nating motovlogger dyan na gusto nyo siyang suportahan, very shaky talaga. Kakakadis tong pan ko na to, classic ko na to. Kung gusto nyo siyang suportahan, guys, visit nyo siya sa channel niya. Magbibigay ako ng link sa baba para makita nyo kung ano yung mga content niya, or pwede nyo siyang i-PM or mag-comment kayo sa mga videos niya. Inquire kayo sa mga jersey niya. Laki yung bato ng dala ng truck ko. Katakot baka malaglag. Pag nalaglag yan, final destination ang labas natin. Sa akin ba itong tunog? Init, sir. Init, sir. Bakit mo kasi papasok, sir? Sablay ka naman, sir. Nakita na nga pumasok yung truck. Tutuloy pa. Sa mga tao palang nangangamusta sa Rusi Classic ko, ito siya, buhay na buhay pa rin. Ang dami kasi nagtatanong doon sa may mga vlog kong lumang-luma na kung kamusta na yung Rusi Classic ko. Sana nag-subscribe ka at napanood mo ito para makita mong buhay at malakas pa rin ang aking Rusi Classic. Ang dami. Minsan hindi ko na nasasagot lahat kasi pare-pareho na yung mga tanong. Pero kung ayun nga, nag-subscribe ka sa akin at inaantay mo yung Rusi Classic ko, ito na. Medyo marami lang content yung Ninja 400 ko ngayon, pero ito pa rin ang daily bike ko. Daily pangharabas. Ginagawa ng spotter katalikod na.
Alright, dito na tayo sa Santiago guys. So, una natin pupuntahan yung aking jersey. Sana bukas si JY Print ngayon. Alright, saan na yun? Malapit na yun dito eh. Nakawala na naman ata. Hanabusa. Ay, ito, dito pala. Ay, bukas. Hey sir! Alright, so dito na tayo sa may JY Print. And ayun si Body Rain, si JY Print aka JY Print. So kunin lang natin yung ating jersey. So kita tayo mamaya, okay? I wanna start a revolution. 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 Alright, so tapos na tayo. Nakuha ko na yung aking jersey. And eska po na ako. Salamat kay JY Print, Body Rain. Next time ulit sir. So ayun, kung sakaling mapadpad kayo, kaya mga motovlogger kayo na malapit dito sa Isabela or Santiago, kung naghahanap kayo ng mga gumagawa ng quality jersey o kaya quality print, JY Print, recommended guys, recommended. Mura na, quality pa. So ayun, punta lang kayo dito kung sakali man. Kausapin nyo si Brother Rain o si JY Print. Pag-usapan nyo mabuti kung ano yung mga gusto nyo. Okay? So tara, eska po muna tayo sa mall. Nakita ko na guys yung jersey natin, ganda. Mas maganda kung suot na, o kaya mas maganda kung gamit-gamit mo na yung jersey para makita mo kung gaano kaganda. Babakita ko dito yung design nya ulit, sakaling makita nyo. Available na siya. Pwede kayong mag-PM sa akin, mag-message nyo ako dito, or i-message, mas maganda i-message nyo na lang siguro ako sa page ko. Maglalagay ako ng link sa baba kung saan yung page, kung saan nyo ako pwede makontak kung gusto nyong suportahan ako. Murang-mura lang, bibigay ko sa inyo ng murang-mura lang. Itong jersey natin guys, presyong tropa lang. Nakatulong ka na, looking good pa, di ba? Magandang tagline yun, nakatulong ka na, looking good pa. Apa? So ayun na nga guys, kung sakali man, yung link na sa description. Kung kung sakaling andito ka lang malapit sa akin, Isabela, Quirino Province, pwedeng ako mismo magbigay sa'yo. At saka yun pa, kung sakaling bibili ka, o kung sakaling mag-avail ka ng jersey natin guys, kasamaan ko na rin ng sticker natin para solid ang suportahan natin. Okay? Saan ka pa parada sir? Sige, basta wag ka lang sumabit sir, okay lang yan. Mukhang madaming tao ngayon Alright, dito na tayo.
Tapos na tayo mag-grocery. Tingnan nyo naman ang buhay ng daddy. May daladalang mga gatas. So ayun, pauwi na tayo guys. Bali marami akong daladala, pati yung backpack ko. Sana wag malaglag yung aking mga gatas ni baby. Alright, let's go. Alright, nabili ko naman lahat ng tingin ko na ay kailangan ko. So ayun, salamat sa pagsama sa akin guys, sa aking munting ride. Ayun, inuulit ko, available na yung ating jersey kung gusto nyo maging cool habang nagra-ride, at the same time sa pagsuporta sa akin, avail na kayo. Whoops! So ayun lang, salamat. I'll see you on my next ride. Peace.